Guys, ito na yung ating Fudgee Barr. Ayan. And ito naman yung ating mango. Ayan, mango. Makikita niyo talaga yung pinag-iba. Choco bar. So, titikman natin ngayon ang bawat isa nito. Since hindi pa siya kasi kailangan natin patigasin pa siya. Hindi pa matigas talaga, guys. Ayan. Super yummy. Kailangan kasi natin to i-overnight siya. So, hindi pa siya gaano nagiging ng overnight. At saka yung aking refrigerator is maraming laman. But guys, super yummy. Panalo. Pwede natin siya ilagay dito. Ganyan. Kasi medyo matigas na siya. So, pwede na yan ilagay. Ang ating mangga ay siya. Okay. Wala pang 5 minutes, guys. Alright. Ganyan, guys, ang dessert natin ngayon. O, diba? Bongga tayo sa mangga. Wala na mapaglagyan ng mangga natin, guys. Ayan. Ganyan. So, ipipreser natin siya ulit. Ito na siya. Yan. Yummy. Dito naman tayo sa chocolate. Ayan. So, ayusin natin. Medyo na siya. Matigas na to, guys. But, oh, see? Ganyan din yung ating choco bar. O, di pa, guys? So, pwede ninyong patigasin muna siya, guys, yung talaga, kasi hindi kasi siya talaga. Pero okay na siya, mas masarap nga. Nako. Pigilan na kasi ang diet ko. Super yummy, guys. Alright. Bye.